Sari raw si Maria ay nagyapon na ako. Di ko man naanapan. Magsalad to inuuditan naman sa ako. Sungkaton ko raw si Maria, takin makastigo na naman ako. Iyan si Manoy Kaloy di ah. Manoy Kaloy! Nabayad mo tabi si Maria? Hindi na ito po tadi ko ito nababayad ng orang nga si Pupading Lunito. Dip! Salamat tabi Manoy Kaloy. Manoy Lunito! Oh. Nabayad mo tabi si Maria? Iyan sa tuwa ta, amo na gustong magpatangran, teka kuno sige na sa nainom. Naipira ko man ko agum ko ay. Dapat gid propunduan ko na apag inom ko. Sari raw sa agum ko ay irak man. Amo na gid nagpapatangran so bago pa ako sa di kalag-kalag. 2,000 years later. Iyan sa amod to si Maria aw. Pure irak man ka di agum pa mo na nagpapatangran. Tara gum. Ngatay ka na nagpapatangran. Buras amo gum migbago na ako ta. Dipisil pati ding ika na naglugod kito nagpapatangran mo man. Lalo ako kitong di makakikiblit nga anod. Nya paano ka di Rodolfo di magpatangran na sige na sa ito talab mo. Ah, maski nga kita mabros nagpapatangran na kitang manggatalong. Para mas ag kita nga anod abloon. Nadaso pug kaya ika. Mig parauno na sanay kapag uuli mo sa abalay burat ikang mapistyon ika. Uli ka siniswerte. Ako na tamasupog ka mo. Buray gum patawaron mo na ako. Pundo na kiton tamigbago na talaga ako. Uban ko na baga kanimo sinabing migbago na ako. Adi talaga tunay na ini. Ta nairak na ako kadi kamtangan ko. Pati kanimo. Ay purupunduan mo ko siton Rodolfo. Nagpapatangran na nga ni kita. Dinidistur mo pa ako. Gusto mong pagbabagtong tayo kadi mga nagiro kong lupa. Sito lalawgon mo. Puro ikatalab na mapistyon ika. Mapistyon ika Rodolfo nguwan. Kastigong ta talaga ika Rodolfo nguwan na mapistyon ika kadi talong. Uno man ikagumta na mga bagat gum nagayat na nga ni baga ako gum sa tawad. Di mo ba talaga ako gum kayang patawaron ay. Yaga ano mig-uli na naman kita sa pangangastigo mo. Ay man nga ni kiton gum. Pray man gum ay grabe man ito gibo mo sa ako. No.